natin ng ating tropang Pangasinan Cycling Team. Ayan o, humahabol dito sa tropang Anda. Ito na nga, at apat na itong ating nasarapan, tropang Anda. Nasa ika-apat, MG Operia guys, pangatlo. At yung nangunguna kanina na naka-Pilipinas, nasa ikalawang pwesto na. Ayan, so nangunguna yung naka-white na jersey na guys. Itong tropa natin. Ayan. Pangalan na idol? Zombie Apocalypse. Okay, so nag-start na ang ating 18 to 25 category. Ayan guys, so one way lang, diretso tayo sa Maligatan.
Guys, so walang anong barangay natin na kompleto pa rin ang ating grupo. Wala bang nakakatakas sa kanila. Sumunod sa yung motor yung isang naka blue na jersey, tumutok at napakatuloy yung ginawa niya pagkatakas sa bandang unahan guys. Ayan, sino ang sumunod na mabol yung naka orange combination ng lock. Sunod na rin yung batang Alam News Pangasinan sa Philippines. Ayan, tropang anda rin mahabol. Dim sama.
alam nyo na yung ruta nyo. Ayan na, papalapit na tayo ng papalapit guys. Nasa barangay Kisgis na po tayo. Ayan, papasok na tayo ng barangay Kisgis. Okay, pasok. May natanggal ng saddle. Guys, nasa barangay Kinabon na tayo at patuloy pa rin nagbabanatan itong ating mga tropa dito sa bandang unahin. So medyo nararamdaman na nila yung pagod at malapit na tayo ng mapalapit sa ating target point guys. Tingnan natin kung sino yung nasa bandang unahang grupo. Ayan, so marami pa rin itong ating grupo dito sa bandang unahan. Dito pa rin yung tropa natin mula sa Espanta. Ayan, so good luck sa'yo idol Ginto. Akyatan na! Kaya pa yan! Ayan, so nasa bandaro na guys yung iba nating mga tropa. Ayan, so akyatan na to. Dito na magkakalaman sa akyatan. Ayan, so yung iba malamang umaakyat na at medyo nakmaiwan tayo sa bandang likod. Sila ng 150 meters dito sa ating peloton. So ako na nitong last part ng ating career guys. Tingnan natin dito sa daang kaligatan ng Zambales. Ayan, first time ever lang itong nangyari na race dito guys. So maganda itong ating resulta ng career dito. Kung sino yung magiging mauna-unahang champion sa decade ng Santa Cruz, Zambales. Salamat sa ating Team Kubal na nagpa-karera sa araw na to.
baka sakaling maahon nga nila itong unang ahonan. Dalawang siko to, diretso doon sa ating finish line guys. So medyo matarik din itong ahonan na to. Medyo matarik. Tatanaw pa rin natin yung dalawa nating breakaway na si MG Operia at yung naka-white na jersey sa bandang unahan guys. Naalaman nila na ang last part natin ay ahonan, kaya hindi masyado bumanat dito ang ating mga tropa kanina. Para magkakaroon ng lakas sa ahonan. Naabutan kaya yung dalawa nating tropa na nasa breakaway. Ayan na nga, at medyo bumagi na sila sa ahonan guys. So start na ng ahonan natin. Start na ng ahonan. Yan, napaka-supportive po ng tropa natin. Supportado nila ang ating mga tropa. So ahonan na to, dito na magkakaalam guys. Ayan o, so napakatarik itong ahon na to. So yung unang ahonan, tapos may konting patag ng ahon ulit guys. At dito na magkakaalaman talaga. Dito na magkakasubukan ng lakas. Nangunguna pa rin yung dalawa nating breakaway. At malapit na nga silang abutan ng ating peloton. Ayan na, tropa natin sa Fantastic Team Ento, andito. Nakikipagsabay pa rin ay Bansarate, nandito rin doon. Ayan, may malakas tayong tropa mula sa Anda, bumabanat sa Hanay. Ayan, so ayan o, kayang-kaya mga ito. Ayan, yung dalawa nating breakaway, nilampasan na ng tropang Anda. Ito na, MG Operia ng Pangasinan Cycling Team at yung naka-white na jersey. Tropang Anda natin, tropang Anda. Ayan o, tropang Anda natin. Ayan, nagkakasiksagan na guys. Tropang Anda pa rin ang nangunguna. Tropang Anda pa rin tayo, tropang Anda. Ayan o, talaga naman kitang-kita nyo guys na hirap itong ating mga tropa sa pag-ahon dito sa ating BK ng Zambales. Napakatarik nga naman itong ating itong ating ahonan na to. Ayan, so nagkakahiwa-hiwalay na sila at nagkakaubusan na ng lakas. So meron pa tayong isang likuan. Walang unahan. So abul, kaya nangunguna pa rin yung tropang Anda natin. Siya na ba ang makakuha ng ating champion? Ayan na, MG Operia humabol pa rin. Ito na yung siko guys na napakataas. Nangunguna itong tropang Anda natin. Pangalawa MG Operia pa rin. Napakalakas pa rin ng ating tropang Pangasinan Cycling Team. Ayan o, humahabol dito sa tropang Anda. Maitidikit niya kaya ang ating trangko. Mangunguna pa rin kaya sa MG Operia guys. Ayan na, pangatlo pa rin yung naka-white na jersey, Bang Abat Samuel Almandres. Diretso nyo na yan, malapit na. Malapit na tayo guys, malapit na. Yan, tropang Anda. Ito po yung apat na nangunguna. Yan, Pangasinan Cycling Team, yung naka-white na jersey, tapos si Samuel Almandres at yung tropang Anda natin guys. Apat, pero mayroon pang dumikit na tatlo sa bandang likod. May dumidikit, malapit na tayo, papalapit na tayo na papalapit. Pero papataas lalo itong ahonan na to. Malapit na ito, tingnan nyo nga. 5 na itong ating nasa bandang unahan guys, 5 na. 5. Check mo ako, malapit na yata. May umahabol na isa doon sa bandang likod. Samuel Almandres
marami itong nakahabol sa bandang likod guys, apat ang sumusunod. Ayan, tropang anda, Samuel Almandres at itong naka kilo na Factor. Ayan, Team Dandex naman yung isa guys. Ayan, so papalapit na tayo ng papalapit. Papalapit na tayo ng papalapit sa ating finish line. Nakaigyo Dimon. Igyo Dimon. Ito na nga, at apat na itong ating nasarapan, tropang Honda. Nasa ika-apat, MG Operia guys, pangatlo. At yung nangunguna kanina na naka-Pilipinas, nasa ikalawang pwesto na. Ayan, so nangunguna yung naka-white na jersey na guys. Itong tropa natin. Ayan. Pangalan na idol? Taga saan? Candelaria? Honda, okay. Ang lupit mo talaga. Yan, spam tropang Anda pala to guys. Anda Pangasinan. So isa to sa mga tropa natin na talagang sumasali din sa mga karera. Ayan, tropang Anda pala to. Ayan, siya na nga kaya ang nakakuha sa ating champion. Diretso pa, nakauna na siya dito sa aunan guys at medyo patag na. Ayan. Diretso. Ayan, pumapangalawa naman ito, pumapangalawa. Pangatlo. Pangapat nakatandex, panglima Anda, pang-anim na yung tropa nating si Samuel Almandres. Ayan, may sumusunod pang isa. So puntahan natin yung nasa finish line. Ayan, so apat yung nandito guys. Apat at medyo lumakas pa yung iba. Yung isa nating tropang Anda na nasa unahan, medyo nakalayo na ng 100 meters dito sa ating apat na nasa likod, diba? Panglima si Samuel na humahabol guys dito sa ating breakaway. Ayan, so ito na nga at nakakalayo na siya. Ito na, from Anda, Pangasinan. Ayan, napakalupit guys na may pinakita ng ating tropang Anda dito sa ating karera dito sa Kalikasan sa Zambales. Matansya kung ilang kilometers pa o ilang meters pa ang natitira guys, kasi hindi natin na-check yung ating ruta kung saan na mismo ang ating finish line. Huwag lang magkaberya itong ating nasa unahan, malamang siya na ang magiging champion sa ating race. And guys, so tingnan natin kung anong diskarte ang gagawin nila dito sa lubak-lubak na part na to guys sa ating race karera. Tingnan natin kung kaya nilang sumabay sa ahonan. Yan, nangunguna na yung isa nating naka white na jersey na Anda. So hindi ko alam kung dyan na yung finish line natin. Kung sakaling dyan na guys, yan na yung champion o doon pa sa bandaro ng Bagya ang konti. Diretso pa! Ayan, Dandex. Doon pa sa bandaran? Ewan ko, hindi ko na tansya lahat. Yan, second and third natin guys. Second and third natin, ito na yung pang-apat at pang-lima, pang-anim, pang-pito. So ayan na. MG Operia at itong tropang Anda pa rin. Yan, umahabol yung naka-block na jersey sa bandang likod natin guys. MG Operia. MJ, kaya pa MJ? Ay, ngiti ka
naman, oh. May umahabol pa sa bandang likod. Tropang Anda natin, pangatlo. Ayan, tropang Anda, pangatlo guys. So puntahan na natin yung nasa bandang unahan. Pangapat pala yun, tropang Anda. Ito na yung dalawa na nasa second and third place natin. Malapit, kaya pang abutan yun. Kaya pang abutan. I-diretso mo idol. Ayun na ako yung nasa bandang unahan na guys. Na, walang hanggang ahonan itong ating finish line. Ayan. Malapit na ba o malayo pa? Wala yatang katapusan to ah. Grabe ah. Layo. Ayan na talaga namang magkakaubusan ng lakas guys itong ating mga participants dahil sa sobrang tarik at haba ng ahonan. Guys, second placer natin. Second placer, yun po yung ating first placer. Ayan, tingnan natin kung sino ang pangatlong darating at yung finish line. Ayan na, third placer natin. Fourth placer from Anda pa rin. Panglima, itong naka-black na jersey. Guys, so sila yung limang unang dumating. May turo pa tayo dyan? Ha? So paparating na yung pang 6 na pwesto. 6th placer po natin. Ayan. 6th placer. 6th placer po natin. 6th placer, okay lang yan. Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team. Ayan, si Dion pala yung isa nating tropa guys. Wala po yung RB. Wala ka mo sa iban niya. Ayan, 7 placer and 8 placer natin. Hanggang ano ba yung kukunin? So ito na yung iba nating tropa. So balikan natin yung ibang tropa guys. Yung mga sumali sa ating RV category at saka sa ibang category natin na mas mababa dito sa ating 16 to 25. Yung Gia Peria at tong tropang Anda.